Pares, boss. Pares. 45 with rice na. Paano rice? Paano yung rice? Magkano? Take out? 35. Dua po. Igdi lang po. Ang mami po, 25. Thank you. Mami, pare. Igdi lang po. Igdi lang. Igdi lang. Yeah, salamat. Thank you. Salamat po. Winston, tsaka Mikey lang po. Winston po, 8. Duwang Winston po. Paano mo pwedis na yan? Salamat. Ay, tampak na naman.
25 ba? Hindi lang. Sabihin mo nga ganun. Doon mami, ano, ay, sa tuwalo. $107. May 7 ka lang, boss. Dahil pangang Uber ay maghapon din ang musik pa. Aralo. May dos, punta daw. Ikinito. Marigaro paghalo ka, ano, Tulog ka pa yun. hangover. May kasalang kaya dumagi. Ito kang kampadihong ko. Tulad po kami alas 8. Karapos banggi na. Hindi. Alas 10 na ko nakauli. Alas 8 banggi. Kulog sa payo. Aralo ang Yan, masakan ko kang apilya dahil hindi na ano. dahil na sa ano nag-uli. Kung magkakampinili, pagpaano na ako na. Alas 8 sa haranin na. Naglilipat kaya tulog dito. Ah, di ba? Pag alas 4 na. Naglilipat sa sentro. Hindi ko man direkto pero alam ko ang hirap nila. Mga ano kaya mga may nagbabara rin ba? Ang laiban niya, oh. Ayun. Tsaga. Hindi pa dahil puso ko. Masa yung tapo. Salamat. Salamat mo. Ganda niya po, tulong. Tulong paano at mami. Tulo. Ang to, wala ka mong bigas na tayo. Tayo na daw sa road eh. Yun na. Bawang. Yun. Gabos. Lemon. Paminta. Yun lang tayo malaga. Dalawa. Pare ng may sili. Yun dalawa. Wala.
ligo ano, sa baka, Ayan. may ano. Baba. Pares po sabi ko. Wala no? 45 po. With rice na po. May mami po, 25 lang. Ito na lang gusto ko. Igdi lang po. Hindi lang. Ako na kumakain. Ah, 47 na po. 25 times 7. 75 plus 122. May soft drinks na. Yun. 122. Ayun na. Thank you. Good sir. Dua po. Hindi na lang kasi. Di ba lang sila mag-park? Sir. Ilan po muna sa mga. Yan po. Depende po sa paglasa na kayo. Yung first pinagyan. Good morning, ma'am. Baris po, ma'am, 45 with rice na po. May mami po, ma'am. Mami, May mami po, 25. kaya sa mo yun? Iyo po. Ano Pa sabi niya? Paris po. Sarong pares. Alatong ta po pagod. Ay po, mami, isa po. Sa imo po, ma'am, 25 po. Talaga na si Pagdang. Patas po, ma'am, sisi. Pero po, tabi na. Sarap po, ma'am. Ano po tabi? Kutsara. Ay! Mabula kasi. Transformer yan. Basta na yan. Transformer yan naman.
na sa inyo, pare. Mami. Kaya nga, mami lang. Ah, mami po. Mami lang po. Feeling ka. May reply na. Ano yung baka? Sige po, pwede sir. Ikaw. Kuya. Kasi ito na. Pimientang na lang. Dalawa ka ba? Mas mahal. Yung magpapakaw ka. Ano lang po sir, available. Ay, yun po, may sarap po mga pinata. Baso po. Kaya nakalapang ko lang. Pero pag ikaw, may sabihan ko. Salamat sir.
May bus may sili na. Ha? Iba ng sili. Iguan, ha? Mami. Pares boss. Ano? 45 lang with rice. Ano daw yan? Meron po.
you. Sir. Surang na po. 62 po. Sabi niya. Salamat po. Salamat. Salamat. Tapos ano po, long Winston. Oh. Kala ko dinara na si... Pinara niya sila kahit paano na mga kautro. Hindi na talaga yung magagawa pag... Salamat. Mas matulog daw po. Thank you.
ano ako di. Sticker. Sticker. Di ko pa nagbukit. Pero pwede na yan. Pang ready ko pang bukot na yan. Kasi sir, baka gusto mo sir, sticker. Kung pang ano lang. Kaya gusto mo sticker din. Pare. Wala na tayo dito. Tignan mo ni Sir. Pares. Lapit siya na mo. Dai pa. 45. Okay, isa na tignan mo na. Labo-labong edit kaya. Labo-labo kong edit yan. Nag-YouTube ka? Nag-upload? Iyo. Salamat po. Ayun mo. Alam mo tali. Big ano ko kaya ano. Sticker man yan. Ayun eh. Salamat. Salamat, sir. Sila penulugan sila, silapya, maya-maya, law-law. Sa silapya, maya-maya, perpuntaan dulu, dereng ke mga, law-law, bertulah, Hello guys. Good morning, good morning. Medyo naging busy tayo sa ating parisan. Ayan, nandito lang tayo sa Bagong Bayan Sur, Tiburak Road, Naga City. Ayan, thank you so much sa pagbisita guys. And siguro
to yata. No? Sige, iwa 1 hour na natin na naka-live. Dito, mabenta tayo. Ayan, kakaalis lang ng mga customer natin. So, thank you so much. Ayan. Naging busy tayo ngayon. So, ayan, habang naghihintay tayo, tamang tambay-tambay dito sa parisan ni Dalisay. Ayan, beef pares ni Dalisay. Medyo hindi tayo nakapagsalita dahil sa sobrang kabisihan natin. Di ba? Siguro naman nakita nyo ang dami ng ating customer. Pabugso-bugso simula kaninang umaga yung Team Pogi yung kasamahan ni Team Pogi na kumain simula noon. Pabugso na rin. Good morning, sir. Pares. Mani. Na pares 45 with rice. Sarap po. Cuéntame, sir. Para may hugasan. Kunin po ang kutsara.
Salamat po. Hello po, good morning. Good morning! Pero natin, Dami ng pinta, no? Ako tuna. Ano, turon? Or ini? ay, ini din. Mayaman ka. Ano? Yan ang mga ano, mag-comment ko sa kuya. Ba? Mayaman ka ate. Sabi ko sana magbilang ko dito. Thank you. Salamat. Nagtaro ka na? Ha? Yun o. Ayaw. Bari. Absent na hindi natin tira. Oh, tayo mo boss. Wala mo na. Diyan po si Retro. Surat penerbitan surat, surat lalu keseluruhan kontak.
Kalawag. Magdiretso ka po dyan, sir, sa may 7-Eleven. Sa may 7-Eleven lang po, mawala ka. Diretso lang mo. Hindi mag-ilibid eh. Wala ka, mabuhay diretso na ito. Kalawag ito. Elementary, dumanta sa pagka-siko, ano, kaya bago mag-siko. O mismo duman sa pag-siko na to. Ano? Elementary. Ano ba dito? Itong palaog duman, ano. Balangam. Wala balangam. Balangam siya. Ano sa kaya mo niya salawat? Isang harap ng stay. Kaya, Habang nagpapahiran, Pedro. Cisco. Ito na ako ko yan. May price ko ano. 35. Pinagsan. Bawi ito nito.
libot-libot na lang ay. Are. Ikaw ang digdi dati, hindi gano'n kang galing. Ayan. Wala na. Di ba nabuk? Hindi, nabukos. Thank you.